Hello mga mamshi, ayan, may ano lang tayo, medyo may konting chika lang tayo, ayan, may i-share ako sa inyo, mga ganap-ganap kagabi, ayan guys, medyo i-share, hindi ko alam kung paano ko i-share, ayan, kasi kagabi guys, merong mga kapatid, alam nyo ba kagabi, ayan, may kunting ganap-ganap dito kagabi na medyo nakaka-tense, natetense talaga ako kagabi kasi, ayun na nga, siguro mga 9 or 10 ng gabi, ayan, may nagpa-load siya, ang sabi niya is EasySurf 50, diba, ang linaw, confident yung pa-load niya, hindi siya yung tipo nagtatanong, diba, ako naman, nung time na yun is may ginagawa ako, tapos yung anak ko naglalaro ng pogs sa labas, 'di ba? Gabi na naglalaro pa. Yun na nga, di ako yung nagload. Syempre nung time na yun is busy din ako. Ayun, nagload nga siya. Sabi niya, EasySurf 50 ang linaw. Di niload ko na. So umalis na siya. Siguro wala pang isang oras. Ayun, bumalik siya kasi asan daw yung load? Bakit wala pa? Sabi ko naman, chinek ko dun sa history ng EasyPay. Ayan, dumating naman yung load. Sabi ko, dumating naman po. Sabi niya, hindi daw kasi siya makatawag. Sabi ko, paano po kayo makakatawag? EasySurf 50 yung pinaload nyo, pang internet yun. Ayun, na siya, medyo nag-hype na kasi kailangan daw niya is pantawag. Tsaka, ang cellphone daw niya is keypad. Malay ko ba na keypad ang cellphone niya? Tsaka nung time na yun is busy din ako, mag-entertain pa ba ako? Buti sana kung ang tono niya is nag-aalinlangan siya na ano ba yung pang-load ng pang-tawag or pang-internet, di ba? Tayo mga tendera is magsasuggest tayo. Siya confident siya na EasySurf 50, di ba? Kasi may mga nagpapaload sa akin, nagtatanong talaga kung ano daw yung pang-tawag, kung ano daw yung pang-internet. Tapos yun, magsasuggest lang ako. Sabi ko, tapos yun na nga. Sabi ko, kung nagtanong sana siya, di ako magsasuggest na kung anong iloload niya pang tawag. Hindi, sabi niya, EasySurf 50 ang linaw. Kahit nung nagdi-discussion na kami, nasan daw yung EasySurf 50 niya. Sabi ko, nasa cellphone niyo na nga po. Kumita daw ako sa kanya ng 50 pesos. Sabi ko, hindi po ako kumita sa inyo ng 50 pesos. Ang kita ko lang dun is yung patong ko. Dahil yung 50 pesos, nabawasan din yung e-load ko, napunta rin sa kanya. Diba? Buti ko hindi nabawas sa akin. Sabi ko, ano pong gusto niyong gawin ko? Ayusin ko daw yung load. Sabi ko, hindi ko na po maaayos yan dahil yung network na yan, yung nagpadala sa inyo ng load. Hindi ko pwedeng gawing pantawag yan. Pwede, magpa-load kayo uli, pero babayaran niyo ako. Grabe, natetense na talaga ako kahapon. Totoo talaga is medyo natetense na talaga ako na medyo, di naman ko naiinis. Meron, medyo, naiinis na ako konti. Kasi nga, ang kulit niya, talagang pinagpipilitan niya na mali daw ako. Sabi ko, hindi po ako ang mali, kayo ang mali. Kasi, unang-una, dapat nagtanong siya kung ano yung pang-load. At saka unang-una, hindi ko naman siya, as in customer talaga na alos every week, nagpapaload. Parang nagpa-load siya dati noon, matagal na, mga pang-internet. Kasi naalala ko nga nung mga nakaraang taon, inaalok ko siya ng monthly na internet nung hindi pa nakakabit yung anak niya sa akin. Kaya lang ayaw niya dahil lagi daw siya wala. Lagi siya sa padyakan, diba? Syempre kailangan niya is yung pang internet na kapag YouTube siya. Kung hindi ako nagkakamali sa alaala ko, medyo matagal na yun. Kung siya yung naalala kong yun. Tapos yun, parang hindi talaga, kasi yung mga customer ko dito halos is, alam ko na yung mga niloload nila, diba? Kasi kapag customer natin, alam natin yung mga niloload nila. Pero nagtatanong pa rin tayo kung anong load kasi baka mamaya nagbago sila, nagpalit sila, 'di ba? Siya, hindi naman siya nagtanong, hindi siya nag-alinlangan. Ang sabi niya is EasySurf 50. Kasi yung pinagpipilitan niya, nasaan daw yung load niya? Sabi ko, nasa cellphone niyo po. Kung gusto niyo magamit 'yan, ilipat niyo sa touchscreen para mapanood nyo, mapakinabangan nyo yung wala daw, di tiningnan ng anak ko, andun nga, pero hindi niya talaga naintindihan, kaya sabi ko, basta, hindi ko na alam kagabi talaga, hindi siya nakakaintindi, sabi ko, kahit saan po kayong pumuntang tindahan, hindi na po talaga ibabalik sa inyo yung pinaload nyo kasi nga nabawasan na kami, 'di ba? Ibabalik ko 'yun kung ako yung nagkamali, mali yung number ko, 'di ba? Mali yung ako yung nagkamali ng load.
Halimbawa, ang pinaload niya pala is AN20, tas ang niload ko is EasySource 50, di ba? Yung problema, hindi, dahil siya yung nagsabing EasySource 50, kahit nga anong nagdi-discussion na kami, pinagpipilitan niya na asan yung EasySource 50 niya. Sabi ko, nasa cellphone niyo na nga po. Kaya lang, hindi talaga yan pantawag. Ayun, kumita daw ako sa kanya ng 50 pesos. Ano, ayun, medyo, tapos iniwan pa nga niya dito yung cellphone niya. Iniwan niya dito at umuwi. Ewan ko lang, dun sa lugar nila or dun sa bahay nila, siguro may gising dun. Eh, syempre, kung meron doon may alam, syempre dapat i-explain din nila. Kasi talagang, puti sana ako nagsabi siyang AN20, tapos ang niload ko is EasySource 50, di ba? Ako yung mali. Pero ang sabi niya kasi is EasySource 50, ang clear. Kaya sabi ko nga, di ba, kahit nung nagdi-discussion na kami is EasySource talaga, hinahanap niya talaga yung EasySource 50. Para daw 3 days. Sabi ko, 3 days nga po yun, pero pang internet, hindi pang tawag. Yan, hanggang ngayon na, medyo ano. Ay nak, ay, kaya bilang mo ako ng ano. Basta yun nangyari. Kaya kayo guys, kung may nanonood na mga customer, ayan, linawin nyo kasi, kung hindi kayo sigurado sa paload nyo, magtanong, di ba? Kasi kami mga tindera, kung alam din lang namin, sasabihin namin. Pero kung hindi rin namin alam, ayan, hindi rin kami maglo-load. Kasi kung hindi nyo na nga alam, hindi pa rin namin alam, hindi na lang ako maglo-load. Kasi para sigurado, basta dapat is manggaling sa inyo yung ipapaload nyo. Diba? Kasi hindi naman, sabi ko nga, hindi ko naman alam magtanong ba ano pong lo-loadan nyo. Mag-interview pa ba ako? Nung time na yun, busy rin naman ako. Parang wala lang, diba? Basta naganap yung paglo-load. Wala kami naganap na kwentuhan or interviewhan para ma-update pa ako, 'di ba? Pinipilitan niya kasi na kay daw yung cellphone niya. Tapos nagtanong pa nga siya sa akin, 3 days to, 'di ba? Sabi ko, opo, 3 days. Pero wala siyang nabanggit na pang tawag o pang internet. Hanggang umalis nga siya, sabi niya, asan daw yung EasySource 50 niya? Sabi ko nga, nasa cellphone niyo na po. Ayun na nga guys, tapos kagabi talaga is pinagpipilitan niya na kaypad daw yung cellphone niya. Imalay ko ba na kaypad na yung luludan niya? At saka nung time na yun, wala kami naging pag-uusap, wala kami naging kwentuhan or interviewhan. As in, nag-load lang ako na busy ako. Basta sigurado ako na tama lang talaga yung ina-number ko. Di ba? Ayun, pinagpipilitan niya talaga na kaypad daw yung cellphone niya. Sabi ko, kaypad po pala cellphone niyo, bakit yan yung niload niyo? Kasi nga, sabi niya, para 3 days daw. 3 days nga po yan, pero EasySource pang internet yan. Nagpipilitan niyang kumita ako sa kanya ng 50 pesos, di ba? Kasi yung nangyari kagabi is, nag-loadan lang talaga kami, as in loadan, walang interview, walang tanong-tanong. Di ba? Kasi bakit naman ako magtatanong? I-confident naman yung pagsabi niya ng EasySource 50. Kasi kung may alinlangan siya, magtatanong ako, ano po bang kailangan nyo? Pantawag o pang internet? Di ba? Ganyan naman kasi talaga tayo mga tendera. Pag tingin natin nag-alinlangan yung customer sa pag-load nila, tatanungin natin kung anong load, kung anong kailangan nila, pang tawag ba, pang text, pang internet, di ba? Eh siya wala, as in confident, EasySource 50. Kaya yun, niload ko. Hanggang pag alis niya, pipilitan niya, asan daw yung EasySource 50 niya. Sabi ko, nasa cellphone niyo na nga po. Diba? Nasa cellphone niya na. Pero hindi niya ako maintindihan. Tapos ayan guys, medyo may pahabol pa pala ako, 'di ba? Kung yung iba nga 'di ba, may kadalasan naman talaga, kahit kami naman yun ang ginagawa namin, meron kaming notebook sa harap. Pero minsan kasi or kadalasan or talagang lagi hindi namin nagagamit yun kasi direct kaming nagta-type sa cellphone. Pero bago namin i-load is inuulit-ulit namin para kung magkamali man, sasabihin namin is inulit-ulit po namin yun, ang sabi nyo is tama, 'di ba? Pero yung iba 'di ba, siguro kayo ganun ginagawa nyo, may notebook, 'di ba? Ginagawa lang talaga ng customer is isulat yung number at saka yung i-load, 'di ba? Kung nagkataong ganun yung proseso namin, ayun, sana nga ganun ang nangyari para ayun, may papakita ko lang, yun yung nakasulat. Yun, hindi namin nakasulat dahil nag-direct kami. Pero kahit nag-direct kami, is malinaw naman talaga na EasySource 50 yung pinaload niya, di ba? Yun lang guys. Thank you for watching. Thank you sa pakikinig.